Alright, so yun guys, meron lang tayo pupuntahan ngayon, malapit na dito din sa amin. Ipukunin lang tayo na isang accessories lang para dito sa ating motor na si Toothless, and sponsored lang yun din. Salamat sa kaibigan natin na titiwala, and thank you sa bibilin at kukunin natin actually na accessories para dito sa ating motor. Pero syempre surprise ko na lang din sa inyo kung ano yun, and makikilala nyo din mamaya yung taong nagbebenta para at least pwede natin siya rin matulungan somehow. Post natin to, baka malay natin, di ba, makatulong din tayo. So mamaya makita nyo na lang din yung item na kukunin ko. Tara, samahan nyo ako, okay? Yeah ba? Monster ko? Ay, ano, nandun, sa bahay lang. Alin? Hindi, kaha lang, pinalitan ko yung ako. Naka-decals lang din naman yun, yung ano. Ito, pintura talaga ito eh. Ayan, dito. Ito, nag-iito na talaga. Kaya, mamaya, ayun, pakita ko naman Facebook page para at least meron kayong kaibigan. And so, yun, ano pa mga binibenta mo? Wala, ano. Kasi ano ko rin na, okay lang ba iin ako sa Facebook, sa channel ko? Ay, okay, sige. Oo, para at least manin to. Taga rito, taga Antipolo, no? Thank you. So, try ko muna lang. Try natin na pag-try. Yun o. Meron pang ano. Yan, free? Free. Wow! May ano pa, stickers! Wow! Saan ka ba? Nice one. So, sticker pa pag bumili kayo na to. Ano ba itong binili ko? Actually, itong binili ko yung visor. So, visor to ng mga Aerox. So, acrylic at ba, ano to, no? Acrylic, no? Acrylic. And ito yung sample. Yan. Teka lang. Hanggang. Ito yung sample. Oh, ha? Ayan. Ganda. Ganda, no? So, Shout Aka. Ito, Aka. Taga Antipolo kasi. Tropa yan, mga tropa natin. Ayan. So, ganyan din. So, tanggalin natin yung stock. Okay, palitan natin ito. Which is good. Galing nga, bro. Nagawa nito, no? Oh, galing. So may free ano tayo, free RI sticker pa. Grabe, tama-tama sa helmet natin. Kaya, tama, naka-RI din tayo. Ito pa. Oh, may bonus pa, GoPro. Gapo. Wow, pwede. So much na match. Galing. Sige. Sir, saglit lang ano, Sir Jun. Ayan, dalawa pala yung kukunin ko. Ayan. Tapos mag-transact tayo lang. Ayan, nabili na natin yung ano, yung visor plus yung mayroong pinasabay din na water holder, bottle holder, yun. Check na lang natin mamaya, i-review ko sa inyo. Tapakita ko yung pag nakakabit na dun sa ano natin, sa visor natin. Okay? So, thank you. Mamaya magkita na lang tayo ulit. Yeah ba?